Ganito lang po, dinudurog lang po muna yan. Yakang pala. Dudurogin lang Yung po. magpapalit nga ng kulay, no? Pwede. Yan, sakit. Yun lang po, nang mali, nabubog. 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 Ay, glass talaga to. Hindi, Ay, plastic lang yan. Fiber lang. Kaya lang bubog pa rin. May nakita ko yun sa, ano eh, sa Facebook eh, napuno ng tubig. Oo. Nagkaroon siguro ng leak yun. May basag. Basag, may basag. One, zero. O, diba? Tapos. Finish! Next! Up, next. Yan na. Ba't sila nahihirapan? Basic nga lang sa'yo eh. Ayan. Wala kasi silang panginit. Init ng ulo ginagamit nila. Dudugin mo lang eh. Kailangan, may sealant tayo. Dapat bumili si chip mill. Pero kayo sa shop, dyan. Kailangan sealant to eh. Hindi natin sealant to dyan sa ano. Full kasil, Hindi, yung sealant na ganyan. yung pang salamin. Oo. Mga meron dyan. Ganito na to. Oo. Kasi natanggal yung sealant yan eh. Nagmumuis kasi yan eh. Ay, ito bang ginamit dyan? Tulad din itong sa salamin. Iba yata yan. Parang Parehas lang eh. ewan ko. Tulad ni sealant ng salamin, tsaka sealant ng ano eh. Oo nga, parang parehas lang. Grabe ang kapit. Parang full kasil lang siya, kuya. Init. Pasok. Ay, napasok. Napunta ka na. Pado na. Napalapad sa plastic. Ito lang yan, konting amoy lang yan. Napalapad sa plastic. Nogso. Nabot ko na. Meron pa ba? Look. Ano natira? Ano bang natitira? Wala na. Clear. Ito malit na ko na. Saan yung lens mo? Bago. Dito. Very new lens.